Another day, another PC build na naman tayo mga kagaw gadgets. Kaya sa mga gusto magpa-PC build dyan, wag na kayo magsana all, mag-message kayo sa aming page para mag-guide namin kayo at mabigyan na namin kayo ng quotation. Kung naghahanap kayo ng entry level na PC build or good for gaming PC or pang office use lang, marami dito guys. Huwag kayong mahiyang magtanong. By the way guys, nag-purchase na rin po si client ng Ethernet cable para sa kanyang PC. At ito na nga po pala yung finished product. Arat na guys, mag-message na kayo. Go Gadgets Kawit branch, meron din kami guys ha. Go Gadgets number 1. Thank you po.